Food, not bombs. Eat a Flag 2019. I live. I speak. I feel. I live. I live. Here we are at Plaza Quince Martires in Naga City, Bicol, Philippines, for an outreach activity spearheaded by the group of Noel Rigochuelo of Food Not Bombs, in cooperation with Bicolano Alanchao Anglers Club, BAAC, the Fishing Advocacy. Sa pananalasa ng Bagyong Sitisoy noong December 2, karamdam pa rin po ang epekto nito kahit ngayong weekend December 7. In fact, dahil sa pagkikipagtayap namin sa isa pang advocacy, Food Not Bombs, ay nakapagbigay kami ng konting kasiyahan sa mga senior citizen ng Naga City at yung mga bumisita, yung mga nayakag namin na pumunta sa aming location para makikain ng goto at marigaluhan ng toiletries, banig, biscuits. At ang tapat nila salamat at tunay na ngiti sa kanilang mga labi ay nakapagbigay din sa amin ng satisfaksyon na tumulong sa mga kapaspan. Manig, gagamit ka rin, manig. Manig, oh. Gagamit ka kaya. Manig. Ikan. Welcome sa ating back fishing vlogs at ito po ang isa sa mga active members natin na isa rin propagator ng ano ba ito? Charity work na ito para sa mga seniors ngayong December 7, 2019. So, saan ba ito nagsimula naman? Well, matagal na. College pa days pa kami. Ano nga ang tawag sa Food Not Bombs, FNB. So, yun. Nagbibigay kami ng mga used clothing tsaka pagkain sa plaza kami o sa mga barangay. ulan? At mayroon na po yung sinatingan ng mga seniors. At ito isang seniors natin, founder ng BAAC. Kuya, kayo Kim Francisco. Merry Christmas po! Nandito po kami ngayon sa outreach ng Food Not? Food Not Farm. Not Bombs. Food Not Kasama War. namin si Noel Naragatin. Ayun din na niya. Kahit nagbabagyo, tuloy. Laban. Sige po, enjoy tayo ngayon. Thank you, Kuya. Meron tayo. Food, Not Bombs. Eat a Flag 2019. I appreciate because I'm a vlogger. That's why.